Kami pupunta sa yungib ng... Punta kami sa yungib ng isang dragon. Ay, subscribe! Kahit na! Kahit tayo na! Pag-check! Malusubas ka. Yungib ng dragon. Papunta na kami. Tayo na. Punta na kami dito, guys. Oh. Dito, guys. Maraming mana ni mo? di pa ni mao. Nasa ka? Picture pag kang wapa kasaka. Ito na. Dito na tayo. Napad to na. Picture ya? Picture Ikles? Wala, naka-video. Iyan na lang yung nagbalik. Ay, balik lang. Ari tayo aring lami. Lami ari pikas. Ha? Di na magian? Ano naman? Ha? Di na magian. Di na magian. Na, napamanday ari di ah. Dah, nang nindot. Namanday po diha ika pahilom-hilom ka. Yan. Sama namin guys. Yung hagtek guys oh. Hagtek. Bagaas bagong malo. Gabi diyo ko. Guys, nandito na kami guys. Sa si ate mo. Guys, nandito na kami. Kami daw. Langkat anong ipok kami. Mantay rin ha. Petro kung pakulo na. Ito. Yaw, nandito na kami. Budoy ang ulo ko doy. Kodake na. Guys, ito kami guys oh. Napakalalim dito guys. Yan. Puntahan natin ang napakalalim na buho. Guys. Guys, ito kasama namin guys. Hey guys, pupasok kami ngayon sa buho. Pasok na kami sa buho. Buho ng ibang buho. Okay, batong mga bato. Marami. Ha? Marami. Pikas lang kami kay data kagid ya. Tapos pikas po. Pakalalim guys. Daga lagi ngayon din no kanang imbaw. Oh, dia may bak pwede ni da. Na, paano tuway? Napala itong gali na ano siguro sila gali. Ani sila haning. Taas lang pagbagyo na eh. Gatak Dami ang kami guys.
Na mo bitong na ito. Dari sira ni ang Yan. Napaka. Dar na ako Ganda na mo ito. ba to? Ang cellphone dong. Oh. Picture Ah, kuwari dah. Ah. Yan. ang purtahan na to. La. Hanay. Oh, ano makuha ko na purtahan niya. 1, 2, 3. Adto pud kuya. Tigbirahon tarom dire. 1, 2, 3. Ah, okay. Kuha. Kita ibanda sa sa para sa daga sa dira. Pindot ate. Sina i-waste ko hay. Ah, kana si Tio. Ka wish kuno hay ka. Sungko. Naghahanong tag desing karon 2022. Bakit dito tagak mo to? Nagkahoy. Sari mo to. Ay, magi ko ano ko. Oh. Tapos pinakabuko. Nasa kuiba kami. Wanyaw. Kuiba. Ipon sa dinosaur. Ah, dito kami sa langop. Hindi naman rin dyan kalakal. Kana batuhon nimo ba? Aircon. Aircon. Okay. Rep. Reset. Aircon. Ipon. Makukuha na baka. Wala ko gipon no. Kalakal, kalakal. Mo na ginaw, murag ngipon. Wala ko gipon. Iho. Gipon. Nakaligo ka na ba?